Yes, good morning. Andito tayo ngayon sa Makati. Gumamit tayo ng pinagbabawal na technique pero cycling attire. At yung bike ko nandun sa likod, nakakarga sa likod ng pickup. Andito tayo ngayon sa Makati at meron tayong bike fit session kay Frederick Martin Ilagan, Forward Motion. Excited ako na magpa-bike fit na. Ever since nagsimula ako mag-bike, hindi pa ako nagpa-bike fit. Nakailang bisikleta na ako pero never ako nagpa-bike fit. Kasi before, ang ginagawa ko, pagka may mga discomfort ako nararamdaman sa bike, I'll just adjust lang ng bisikleta sa saddle, sa stem, sa cleats, kung saan man na may kailangan i-adjust. Pero nung nagpalit ako ng bike, nag-win space na ako, hindi ko mahanap yung tamang sukat, yung tamang pihit sa bisikleta. Tuwing magra-ride ako, lalo pag matagalan, laging masakit yung katawan ko. Well, nung una, na-adjust ko yung bisikleta. Dati kasi nung bagong-bago pa lang yung space. As in, unang gamit ko pa lang, siguro wala pang 10 kilometers. May mga nararamdaman na ako masakit sa katawan ko. So, dating style, pihit-pihit, pa-adjust. Tapos, medyo umokay. Nakakalayo ako. Pero pag tagal-tagal, ganun din, sumasakit yung katawan ko. Lalo na nung nag-long ride ako ng 200 plus kilometers gamit yung windspace. Yun, pagkatapos nun talaga sobrang sakit ng katawan ko, yung likod ko masakit dito sa likod ng bato. Tapos yung kamay ko, pag tagal-tagal na namamanhid siya, namimitig dun sa handlebar. So nag-decide na ako na magpa-bike fit para finally ma-fix na yung mga discomfort na nararamdaman ko lalo pa ngayon na nagbabalak tayo mag-long ride yun. Kasi di ba nung nakaraan, ako maliko, nagbagyo. Ang gamit ko rin yung mga lumang bike ko. Yun yung mga nadaan ko sa pihit-pihit. Gusto ko mas makalayo sa windspace. Kaya gusto ko magpa-bike fit na ngayon. Tapos yun nga, meron ako pina-follow sa Facebook na bike fitter. Ito nga si Master Martin Ilagan. At saka alam ko, dyan din nagpapa-fit sila Cycling Chef, Mark Arthur. So, nung nag-decide na ako na magpapa-bike fit, syempre, doon na rin ako kasi doon nagpupunta sila Mark Arthur sila Cycling Chef Oh, welcome mga kapot-pot. Nandito tayo ngayon sa Makati sa La Course Fellow. Dapat magbabike ako kayo ng umaga kaya lang maulan. So, napilitan tayong gumamit ng pinagbabawal na technique. Excited ako rito dahil first time ko magpapa-bike fit. Puro DIY pihit tayo sa bisiklete. At pasok na tayo sa loob ng shop. Dahil first time po na-meet si Martin, nahiya akong i-vlog yung session as I normally would sa ibang mga encounters for the vlog. Nag-start na rin siyang mag-setup ng mga gamit kaya hindi ko alam kung paano atake ang gagawin ko sa vlog. Pagkatapos na mag-setup ng gamit, sinabihan niya na akong sumakay na sa bike para mag-warm up. Mga ilang minutes din pumapadya ako sa stationary. Habang nag-warm up, chineck up niya ang posture ko sa bike. Harap, likod, gilid, at na-observe niya yung mga irregularity sa posture ko at pedaling. After ng warm up, assessment naman. Bali interview, tinanong ng mga basic personal information, tapos mga problems and discomfort during riding the bike. Tapos tinanong din about other activities, some health-related questions, drinks, diet, medication, at iba pang mga bagay na related sa bike fitting. Early stage ng ride, yung numbness ng kamay. Tapos, during the ride, pag medyo tumatagal na force akong sideways. Sinabi ko rin lahat ng mga major issues ko sa pagra-ride, lalo na pag nasa 150 kilometers pataas na ang distance. Pati mga nagiging movement ng katawan ko kapag maghapon na ako nakasakay sa bisikleta, kinuwento ko na rin para ma-address. Please English, I need to check your shoe. Other side. Thank you. I can still make you a lot more comfortable in the bike. Pero, baka kulang pa to, baka magdagdag ako ng mid-kit adapter so it will allow us to position your feet further lower and we can lower your seat post more para mas relax on the upper body and you sit more stable planted on the saddle and it gives you a lot of comfort in terms of weight distribution. Now, if you have any chronic pains on your body, well, it's not cycling related, it's something that you feel when riding the bicycle. Pag nag-stretch ako, nararamdaman ko dito sa biceps. Kasi usually nag-stretch ako ng ganito para ma-stretch yung dito ko. Tapos, nararamdaman ko yung pain dito.
slightly to the right, you fracture your jaw. Now, have you ever any history of fractures in your body? Wala po. Let's keep it that way. Now, dislocations of your leg. Other injuries like ankle sprains, stuff like that. Back to the table. Wala. Yeah. Now, when you pedal, which leg do you feel strong? Your left leg or your right leg? Alright. Right leg. Now, very big hits or heavy blows to your body, like you fell on a bike, you fell on a tree, you fell on a motorcycle, got into a car accident. Once sa EDSA, na-suspend lang ako. Tapos, siguro for 2 days, hindi naman ako na-fracture pero may, Under rib cage. parang nagkaroon ako ng stiffness na. That's the right knee. Now, did you play any contact sports like soccer, football, martial arts, basketball? Before basketball. Sinag niya rin ang sapatos ko at sinabi na pwede namin lagyan ng insole, gawa ng adjustments attachment para may baba ang saddle at maging mas komportable ang pedaling. Tinanong din about past injuries and future activity plans. Tapos sinukat din ang shoulders, ang paa at kung ano-ano pa. Pinapaliwanag din mabuti ni Martin ang mga observations niya sa katawan ko at ang mga adjustments na pwede pang gawin para maging mas komportable at efficient ng pagbabike ko. But honestly, I've been doing this for more than a decade. I haven't seen anyone who's a perfectly 0-0 foot athlete because 95% of the population of the world has their foot like this. That's what we call the varus angle. And only 5% of the world has their foot like this. That's what we call the varus angle. You, just like me, we are part of the majority. In case you have a 13-degree tilt on the left and around 18 degree on the right. So meaning when you pedal, your foot doesn't land flat like this. It goes like this, drops like this on the left, but more on the right. Because there's more angle on the right, so it means there's more movement on the right. So this kind of motion can affect your efficiency. So it's telling us that instead of your brain being able to focus all the energy to power production, it has to use extra energy just to be able to stabilize the foot. So the power that you're producing, instead of with 100% directly being transferred to the bike, nababawasan siya due to the unwanted movement. To make things worse, every time you're going to pedal with the right goes like this, drops inwards like this, will pull your knee and your hip, forcing you to drop on one side of the bike, which then leads to lower back pain, knee pain, hip pain, hand numbness, and other sorts of discomfort. So what are we going to do about it? We're going to check later on what we need to do to further stabilize your foot, to make sure that before we get you back riding your bicycle, to be able to pedal more powerful, more comfortable, more stable, and more efficient. Okay? Now please stand over here, sir. Yeah. Pagkatapos ng assessment at body measurements, may isa pang proseso na ginawa pero hindi na daw pwede ipakita sa video. Pero kung i-describe ko yung proseso na yun, para kami nag-wrestling. I mean, para akong ni-wrestling. Meron siyang chinek sa posture ko, sa tayo at sa arms ko, tapos every now and then, kumbaga may ina-adjust siya. Para talaga akong nire-wrestling. May mga part din na masasaktan ka, pero sasabihin niya naman sa'yo beforehand na masakit yun. Pero kailangan daw talaga. Matagal din yung session na yun. May mga times nga na nasasabi ko sa isip ko, sana matapos na kasi masakit talaga. Nung matapos na yung one-way wrestling match namin, back to saddle na ulit. Tapos observe niya ulit kung may kailangan pa i-correct, tapos wrestling ulit. Hanggang sa masense niya na na-achieve na yung goal para sa session na yun. Matagal-tagal din yung proseso na yun. Makailang sampa at baba din ako sa bisikleta, every time na may i-adjust siya, tatanungin niya ang pakiramdam mo kung okay ba. Pag may feedback ka, i-adjust niya ulit. Medyo marami na rin nabago sa bike ko. Saddle height, setback, insole, cleats attachment, position. Pero pinaka the best tingin ko para sa akin ay yung posture correction. Nung patapos na yung session, naramdaman ko rin agad yung malaking change sa posture ko at yung pakiramdam ng braso ko sa handlebar. Mas na-distribute na kasi properly yung weight ko sa bike at mas komportable na ang position ko. Straight push. Move your hands forward, sir. There you go. Slightly bend your elbow. Yan. Paano ko po pag-right sa labas? Kailangan ko yung normal ko. Normal riding style. Para makita ko. Yan. Straight. Magaan sa balikat. Pero hindi kinasipa. Sinipa siniro. Balik yung sipa lang. Oh, much better. Straight push. Walang pressure sa private area? Wala. Good job. Now, if I ask you about your weight distribution, it's 100%. How much weight do you have on your hands? What do you have on your saddle?
Divide 100 into 2, divide into the other. Meron pa sana ako mga nakaprepare na interview questions para kay Martin about bike fitting. Kaya lang meron pang isang client na naghihintay after ko. Medyo matagal na siyang naghihintay kaya di ko na naisingit yung question and answer portion. Kung di ako nagkakamali, umabot din ng halos 4 na oras yung bike fit session namin. After ng bike fit, meron siyang pinadalang email, mga measurements, reminders, and exercises na kailangan gawin after ng session. Pinakahuli nilagyan niya ng marker ang bisikleta para may palatandaan din ako kung sakaling may magalaw ako in the future. Kinabukasan nito, meron agad tayong long ride, yung Yaya ride sa Mount Samat. Abangan nyo mga kapotpot at i-update ko kayo kung ano naging epekto sa akin ng pagpapabike fit ko dito kay Sir Martin Ilagan ng forward motion performance. Hanggang sa muli, salamat!